Welcome to the exciting world of 1,000 vlogs. Las Casas, Filipinas de Acuzar in Baguio. Batan will truly make you love Philippine history even if you're not that much of a history enthusiast yourself. The brainchild of architect Jose Jerry Acuzar, this heritage resort is literally a huge open-air museum with over 20 Spanish colonial buildings and stone houses from different parts of the country. Some of them were turned into luxurious accommodations, while others are open for public viewing. Please like, share, and subscribe. In November 2021, it was named the best historic hotel in Asia and the Pacific by the Historic Hotels of America, citing it as one of the hotels that best celebrate its history in the guest experience and provide exceptional customer hospitality and service.
Please do watch our other Las Casas Filipinas de Acuzar vlogs. Have you had the chance to visit Las Casas Filipinas de Acuzar? Or are you planning a visit soon? Please comment down below. Yan o, kung pupunta ka, dyan ka na. Diretso ka na. Dito ka sa ano, para. Yan yung beach area. Make sure to subscribe and leave a comment down below, saying I subscribe, and we will try our best to reply to you. Pinuntahan niyo ito kahapon, Randy. Lumabas tayo gabi na. Dito pinunta ko. Yan ang mamagbiyan. Tapos siguro po price yung mga binabayaran nyo dito. Kasi nga po bawat bahay po sobrang history lalo na about kay Rizal. Kaya magandang pumasyal dito yung mga nag-aaral ng college kasi nga po history ni Rizal dito. Oh, tsaka hindi naman yung talagang eksakto ano, piece by piece lang linagay tapos nasabi naman mga Kagaya nung talagang kagamitan ni Rizal. Oh, kita nyo kung magkano ibenta kay Sir Jerry mga gamit. Sino si Sir Jerry? may-ari. May-ari po ng Chinese. Filipino. Actually, sobrang simple niya. Kala, naka-slippers, naka-short, Tiga rito? naka-sando. Opo, tiga dito po. Talaga. Pero Opo, mahal grabe. nito ah. Tapos- Milyon nito. Ayoko, bawat bahay. No? Sobrang bahay. Ilan ang bahay dito? Nasa 60 plus? 60. Mating ka rin na history nito? Pa? Alam mo, mating ka rin na seminar dito? Hindi po, pero po kasi sa sobrang tagal po na nga po. Ah. Tapos nakakausap ko po yung ano,
Ayun po, nalalaman ka na rin po. Kasi 2017 na po ako dito. Mm. Kahit hindi po ako empleyado dito, kahit tinutulungan lang po nila ako. Siyempre po, ako po interesado rin po kung sino tumutulong sa akin. Kung Mabait din yung may-ari, pinapatinda kayo rin. ay ano po ba kayo? Pati nga yung mga dancer ng nagsasay ng mga Las Casas. Oo. College student Oo, yun. tinutulong. Yung iba nga ngayon, teacher na eh. Oo, Sabi niya. tinutulungan niya, Oo. tinutulungan niya. Diba? Tinutulungan niya. Parang ano naman po kasi, tinutulungan siya ng mga estudyante. Tinutulungan niya mga estudyante. For example, Binabalik nagsasayaw sila yung mga estudyante Oo. ng mga tiniklo, yung ibang kultura. Ano panood namin kagabi yun? Ano po yun, sasahod po sila every Saturday. At least hindi sila pwede silang pumasok ng, ay nagsasayaw sila hapon. Tapos na school nun, hindi na hassle, di ba? O sige, okay lang nang bibili. Hindi, maganda nga dito kasi puro local kayo eh. Ibig sabihin, yung taga rito, may Mas trabaho. mas ano niya po talaga yung mga tiga dito. Oo. Tiga dito siya, I'm sure. Alam niyo, opo, alam niyo sobrang simple lang nun. Mukha nga lang siyang driver eh. Pero grabe talaga, hindi mo siya makikilala. Ngayon, dati ang palatandaan namin sa kanya, pag yung kamay niya nasa bulsa o kaya wala yung kamay. Ngayon kasi may artificial na yung kamay niya eh. Ano? Ilan taon na po? Ay, hindi ko alam. Mga 70? Senior na? Hindi naman. Mga nasa 56, 60 ganyan. Ah, bata pa. Bata pa. Wala ka ng hipon, gusto ko yung hipon. Wala na. O, anong bibilin mo ma? Sa dami ng ano. Binigyan na tayo ng history, kumuha ka pa ng ano. Ikaw akong plastic, kabigyan O ilan? Dalawa lang. Ito yun. Kahit Kasi naligo, wala kaming plastic. okay lang. Oo. Ito ba maalat? Wala po, ayan po kaganda ng tuyo Ano ng ito, Bataan. pareho lang? Opo, wala po Gusto mo? siyang asin. Dahil yung pinakaasin niya, Ayaw mo? tubig dagat lang. Hindi ka kainin ng mga anak mo yan. Oo nga eh. Hindi, si Leo, gusto Oh, nito. ano na? Ito, ano naman to? Si kagandahan ng ibili nyo, mahilig yun sa ganyan. Oh, tapos ilisin lang niya ano. O, ano na? Dalawa lang. Thank you. Alam po dyan. Oh, ikaw nang pumili. Pareho lang. Ito na lang. Thank you. Okay na? Ate, smile naman, te. Anong name mo? Melka po. Mel. Ano yung tunay mong pangalan? Melka lang. Gcash ko na lang. Okay. Game? Okay na. Game. Ano ito? Ano yun? Ano yan? Aircon po. Mga ano po siya ng aircon. Naka-ano lang dyan. Opo. Standby Paano lang. ko ibabayaran sa'yo? Beautiful. Number? Number. Oh, may QR ka. No, number lang. Number na lang. Oh. Game? Sige. Thank you for watching.